Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Ang tigas talaga ni Gilbert. Dami ko nang ang resibo. Ayaw pang umaming ng bababae siya. Yun lang. Yan naman kayo eh. Ayan na naman, guys. Feel good morning, call and tits. At sa lahat ng nakaabang sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Mary Jane ng Olongapo City. Pero ngayon po nasa Maynila ako para iwasan ko ang ex kong si Gilbert. 6 years na po kami at nag-live-in kami noon for 3 years. For 3 years. Payag na rin po yung mga families namin para sa aming dalawa. Lalo na po yung mama ni Gilbert. Nangangarap kasi siya magkaanak ng babae kaso dalawa lang silang lalaki ni Gilbert. Kaya favorite ako ng mama niya. At yun nga po, may mga cheating issues po si Gilbert at may mga resibo ako na may kalandian siya. Pero ayaw pang umamin. Tapos, katrabaho niya pa. At hindi lang po isa. Hindi lang dalawa. Madami. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Beses ko ba sinabi sa'yo, hindi nga totoo yan.
Hindi nga totoo yan. Ari! Ano ba? Mary Jane Hindi naman. na ako natutuwa. Hindi mo na ako madadaan sa ganyan. Yan bang ginagawa mo sa lahat ng babae mo? Ha? Mas naniniwala. Nilalambing mo kapag... Ano? Sige. Sabihe. Mas maniniwala ka na naman sa mga chismis na yan, mga chismosa. Ha? Hindi ka nga dito. Ano ba? Walang chismosa. Ako mismo ang may resibo. Ako mismo may katunayan na nabababae ka. Ano ba? Ha? Gilbert! Mary Jane. 6 na taon na tayo. Halos mag-asawa na nga tayo. Nagli-live-in na tayo, tapos ganyan ka. Ano? Ha? Cross my heart. Wala talaga. Kikidlatan man ako ngayon. Ano masasabi mo, kumidlat? Hindi naman ako tinamaan eh. Wala nga. Promise, ikaw lang talagang babae sa buhay ko. Bakit ba? Hindi ko naman kasalanan kung lumalapit-lapit sila, pero hindi ko sila So, pinatungan. lumalapit nga! Ha? Tapos makakatrabaho mo pa. Tapos pag minsan nandun ako, mga plastic pala yung mga babae na yan. Ha? Kahit pa... Ano ba? Ano? Ganyan ba ugali mo? Nagsisimba tayo oh. Ganyan ka. Mahiya ka nga sa sinasabi mo. Ginagamit mo pa yung Diyos! Yung simbahan! Sa pagkakati mo! Wala akong ginagawa. Mary Jane. Stop. Ayoko na. Palagi ka na lang ganyan eh. Pag may issue, ayoko na. Ngayon tototohanin ka na pag di ka umamin. Tototohanin ko, Wala nga. umamin ka. Wala Tapos nga. okay na ako. Wala nga. Umamin ka na. Ano to? Aamin ako, tas okay ka na. Ay, scam yan. Pag umamin ka, okay. Sige, tuloy lang. Hindi ako makikipaghiwalay. Wala nga namamagitan sa amin. Promise. Kung sino man yung mga yan. Sino? Sino si Tisay? Wala. Ha? Hindi ko kilala yan. Sino si Hindi Kapot? Ha? Inisyu lang kami niyan. Ay, naku. Promise. Si Reyna Bell, ha? Ano kayo ni Reyna Bell? Ang ilang mansa rin yun. Ayoko na. Makikipaghiwalay na ako. Ayoko na. Alis na ako sa bahay na to. Ikaw na lang. Ayoko na. Mary Jane, ayusin nga natin to. Wala kang ayusin nga! Ano ba? Ayoko na. Diyan ka na. Cross my heart to. Diyan. Ang corny mo! Nakikita ko ng Panginoon na ganito ako. Hindi ako Oh ganyan. my God! Di ka ba kinikilabutan? Ginagamit mo pa yung Diyos! Ay, mawala ka. Ano ba? Ayusin natin to. Ayaw mo palang mawala pero nagbababae ka pa ulit-ulit! Diyan ka na! Diyan Mary yung Jane! grab ko! Mary Jane! Ba't ganyan kayo mga lalaki? Ayan na. Tapos tinatawanan nyo lang. Hindi ako natatawa. Talang nakakatawa sa panluloko nyo. Tapos igagaslight nyo pa kami na bakit kami ganito lagi dahil sa inyo! Ha? Huling-huli na, nagde-deny pa. May resibo na. Ayaw nyo pang umamin. Tapos kami pa yung may kasalanan, kami pa yung paulit-ulit. Napuno na po talaga ako, Colentit, sa kasinungalingan po ni Gilbert. Kaya binrake ko siya. Iyoko na talaga, punong-puno na ako. Pero yung mama niya, dahil mahal na po ako at paborito ako, kinakausap po ako lagi. Tawag ng tawag, chat ng chat, umiiyak pa nga. Salamat at pinuntahan mo dito ako kasi nga pasensya ka na sa anak ko pero ikaw lang naman ang ang niya. Napag-aralan ko yun sa isa kong bunso kong anak, nag-iista na kasi yun eh.
Sana yun eh. Asan ba yun? Junjun! Junjun, halika. Andito ang ate mo. Kumpinsihin mong magdalikan sila. What's up, G? What's up, G? What's up, mananap? Ate. Sabihin mo sa ate mo na siya lang ang ng kuya mo. Ate, ikaw lang yung iya ng kuya ko. Ano yung iya, mama? Pinaikling babae yung pag binaliktad. Babae, Iya. tas baliktarin mo, yan yung uso ngayon mga istana para iya. iskastakli. Mga gano. Di Ikaw ba yan lang. OA, mami? Hindi, ikaw lang ang ikaw lang ang Iya. ebo ng aking anak. Ebu. Babae din, yun din. Ebu, Ikaw ang kanyang day one. Ganoon. Gumaganoon. Sino yung dito? Ba't ganyan Hindi. magsalita? Kailangan ganoon eh. What's up, G? Sa amin kasi, mami, Spider-Man yan eh. Bad yan. Ganyan. Ba't mo ginagawa, mama? Mama, pasensya na po pero hindi ko po kaya yung ginawa ng anak niyo, ma. Huling-huli ko na po yung mga babae niya. Ayaw pa rin kumamin. Pasensya na po kayo. Hindi ko na po. Pero wag po kayo mag-alala. Lagi po pa rin pupuntahan ko po kayo. Dadalawin ko kayo. Dahil mahal ko na rin po. Parte kayo ng buhay ko eh. Ala, Ayan na nandito si pala. kuya. Gilbert! Ma, pasensya na. Hindi ako nagsabi. Uwi ako dito. Ma, sinet up niyo po kami ni Gilbert? Hindi. Hindi ko nga rin alam na uuwi yan eh. What's up, G? What's up, G? Ma. Eto na yung Ay. mo. Mag-usap kayong dalawa. Wala na po kami pag-uusapan, ma. Actually, hindi ko po alam na pupunta siya. Sabi niyo po kasi hindi siya pupunta dito eh. Sinet up niyo po ba kami? Kasi, sorry po, hindi na po kami magbabalikan. Ayoko na po. Kay Teka. Gilbert. Huwag mong pagbintangan si mama kasi hindi niya alam na uuwi ako dito. Kinuha ko lang yung mga gamit kasi wala. Andun naman yung iba mo pang gamit, di ko pa naman inalis. Tapos, andun pa rin ako. Baka uuwi ka pa eh. Siguro paalis na lang ako. Wait lang, G. Ka muna umuwi. Dito ka na lang matulog. Malayo ang bahay mo. Pero... Ma, pasensya na po. Kailangan ko umuwi. Hindi na po ako dapat matulog dito. Wala na po kami ni Gilbert, ma. Oo nga naman, dito ka na matulog. Ka Sige mag-alala. na, nagmamakaawa ako. Maawa ka naman sa nanay ko. Awa ka naman sa akin. Kahit isang beses lang dito ka matulog. Diyan ako sa sala matulog, ma. Diyan na lang doon sa kwarto namin din yun. Huling ano na lang to. Huling tulog. Gusto lang kita makasama. Sige na. Kahit tabi tayo. Di, doon na lang siya sa kabilang kwarto, ma. Wala naman Bakit? tayo. Bakit mo pinipilit, Gilbert? Hindi, kasi masikip yung kwarto ni mama. Amoy haplas doon eh. Ayaw mo pa naman ng amoy ng mga... Sige po, para po sa inyo. Pero para sa inyo lang po to, mama, ha? Ano mag-alala? Hindi to para sa'yo, Gilbert. Galit? Sige na. Salamat. Napakabait po ng nanay sa akin ni Gilbert kaya hindi ko natanggihan. Mahal na mahal ko po para ko siya na siyang pangalawang nanay. Kaya pinagbigyan ko po. Pero di kami magkatabi ni Gilbert, no? Yuck. Hindi na ako sexually attracted sa kanya. Kaya sa sala po siya talaga natulog at ako, nirespect niya naman ang privacy ko.
Sabi ko dapat di ako natulog dito. Alas 12 na. Hindi pa rin ako makatulog. Ano ba yan? Sa kape ba to? Uwi na lang kaya ako. Mag-book kaya ako ng Grab ngayon. Gusto ko nang umuwi. Hindi lang para sa nanay, mama ni Gilbert. Hindi ko ito gagawin. Hindi ko makatok. Sino yan? Ma? Jane? Pabukas saglit, may sasabihin lang ako. Bakit? Sige na, saglit lang. Wait lang. Oh, gatas, para makatulog ka. Hindi ako nagagatas. Sinong babaeng binibigyan mo ng gatas para makatulog? Alam mo hindi ako nagagatas. Para na makatulog ka, alam ko hindi ko makakatulog dito. Alam kong... Tulog na tulog ako, ginising mo ako. Talaga. Yes. Papasukin mo nga ako, namiss ko tong kwarto namin. Ba't ka pumapasok? Kwarto namin to. Ba't O lumabas ka? kwarto na? In one. To, lumabas ka, Gilbert. Wait lang, ito naman, masyado naman. Aray ko, bakit? Ang bastos mo Hindi na kita boyfriend! Ba't ka nang hahalik? Alam ko namang mahal mo pa rin ako eh. Sige na. Gilbert. Huwag ka nang pumala. Huwag ka nang pumala. Namiss mo rin ako, di ba? Namiss mo ko, hindi. Gilbert. Aray ko. Sige na, matutulog na ako. So ano? Okay na ulit tayo, ha? Ha? Okay na, lumabas ka na. Ano ba't pa ako labasin? Lumabas na nga eh. Ay, este. Dito na ako matulog. Bakit? Isa pa. Bitin ako, namiss Lumabas kita. ka na, Gilbert. 2 months din pala tayo hindi nagkita, grabe. Lumabas ka na. Ibihis na ako. Alis na ako. Nag-book na Anong ako ng alis? angkas. Mag-aalas 2 Oh, na. bakit? May angkas naman ng alas 2. Aalis na ako. Huwag kang mag-feeling, Gilbert. Bakit? Ano bang problema mo? Akala ko okay na tayo. Anong okay? Sino nagsabi? Ano? Anong feeling mo nakukuha lang ako? Ha? Sa sarap? Sa tikim? Ha? Hindi mabubura yung kasalanan mo ng sex? Ayoko na, Gilbert. Ayoko na. Akala ko Asyumero mo naman. okay na to. Inayos na natin to. Ano yun, makeup sex? Ano kala mo? Nadadaan ako sa sex? Ha? Pero ba tigilan mo yan? Hindi naman yun yung... Wow, galit-galitan. Nagpapakaano ko na naman masculine no? Ayoko na, Gilbert. Sige na, aalis na ako. Paano yung nanay ko? Wow, gagamitin mo pa. Alam mo, sa bagay di ako magtataka, ginagamit mo nga yung Diyos eh. Ngayon gagamitin mo yung nanay mo. Alam mo, ayoko na talaga. Aalis na ako, dyan ka na nga. Teka lang. Kadiri. Teka lang. Mary Jane! Mary Jane! Metro's number one, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba?
Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Paano po ba hindi maging baliw? Ay, mali. Sorry, mali ka ng tinanungan. Pero seriously, natatakot po ako na one day ma-experience ko po yung pagiging delulo ng iba, yung mga maraming psychological issues and concerns na tipong hindi nakaka-function. Naalala ko lang po kasi, meron na naman po akong nabasa bukod sa nagpa-blessing ng Airbnb na hindi kanya, meron naman po ako nabasa na isang 23-year-old na nagkiklaim na may-ari siya ng Makati Life Medical Center. Nabasa niyo po ba yun? Anyways, paano mo hindi maging baliw? Kasi natatakot ako, baka mamaya, one of these days, mabaliw lang din ako. Thank you, God bless. Okay. Hindi namin masasagot. Hindi namin masasagot kasi may tama din kami. Alam mo, hindi ko alam yung, parang dumaan siya sa feed ko. Yung, Ako hindi ko nasagap yung ano eh. Oh, basta parang ang idea is 23 years old siya tapos she claims na owner siya. Owner siya ng Makati Life Medical Center, parang ganon. So, dumaan lang siya sa feed ko tapos medyo nabasa ko yung ilan tapos may nagpost doon yung cousin niya na nagsabing kasi parang naka-private na yung post eh. So parang in-explain ng cousin na may pinagdaanan parang during the parang start pa lang ng pandemic ganyan tapos anxiety, depression, mga ganyan. Kaya gets natin kung bakit may mga tao bigla nagtatanong na paano bang hindi umabot dun sa ganong state. Katulad ng ewan ko kung ano nangyari dun sa yung nagpanggap na alam niyo po yun, wala mga kabisyo. Update doon yung nagpa-blessing. Nagpa-blessing ng Airbnb na hindi kanya. Walang update doon, no? Na para bang explanation kung bakit. Wala, no? Wala. Parang walang follow-through. Basta ganon. So, pero definitely, may something going on siguro sa brain. Yes, na kasi dahilan kung bakit ganon sila mag-isip. Wala sila sa normal state of mind. Ganon. Meron ding similar na ano yan. Ito bata naman. Siguro sabihin nating mga 12 years old. Okay. Personal experience to ng sa family namin. Okay. Parang may isang kaklase na sinasabi niya, my dad, we're the owner of that convenience store. Aha. So, lahat, sige, kuha lang kayo. So, yung mga bata na mga kaklase, Kuha naman ng kuha. So, matagal talaga na nangyayari to until na lumobo yung nagulat yun, na nung chinek yung CCTV, ang dami mga batang kumukuha. Okay. So, napag-alaman na yung bata parang 12 years old lang. Oo, parang yung parents, parang hiwalay or something. So, it has something to do with sa behavior ng na siguro dahil wala nga yung parents na naghahanap ng ng recognition, naghahanap ng attention. So because of that na sinabi niya, ay kami ang may-ari ng convenience store, kuha lang kayo, my dad will pay for that. Ay wow, okay, may ganun. So ay ang kawawa nga doon, yung mga nanay, sila yung pinagbabayad ng mga kinumpute kasi. Uy, syempre wala namang irang pina-check ba yung bata? Pina-check. So, na-assess na merong psychological Tapos may mga problem. iba-iba pa siyang kiniklaim na sila yung may-ari ng property. So, yun, nakakalungkot po. Mental health kasi pinag-uusapan natin correct. dito. So, alam mo, may mga times na natatawa talaga tayo sa ganyan, pero more often than not,
merong backstory kung bakit Correct, sila oo. ganyan mag-isip, kung Ayan. bakit sila, para bakit ganun yung takbo ng isip. Kaya ingat tayo sa mga comments natin. Correct, sa mga ganyan. totoo. Kasi kung kami na may mga sapak, pag sinabi na, ako may-ari ng MOA, Oo. ganon yung pag-deliver eh. Alam mo namang hindi seryoso Alam mo, alam nga namang seryoso talaga, di ba? Alam mo, parang normal para sa atin, Jego, ba dito Oo. sabihin ko, Jegs, yung anak ko, nagpapatanong kung saang part ng mundo yung Australia eh. Oo. So, pumunta kami sa MOA, tiningnan namin yung globe, di ba? Pero alam mo namang hindi totoo, Yes, di ba? oo. Pero yung mga kasi pwedeng posibleng maging totoo, yun nga, yung nagpa-blessing. Oo. 'Di ba? I mean, pwede kasi kung halimbawa hindi naman ni-reveal ng may-ari ng Airbnb na akin Correct. yan. Mukha siyang parang Parang close to the totoo. truth eh. Hindi katulad ng ako may-ari ng MOA o ako Oo. may-ari ng Mitsubishi, ganyan, 'di ba? Kasi alam naman natin talagang hindi. Oo, kasi sa utak nila, sa tumatakbo siguro, dahil nga sa may pinagdadaanan sila, that's their own reality. Correct. Para sa kanila, totoo yun eh. Tama. Pero kaya nga, mag-ingat tayo sa mga komento. Correct, Kasi baka hindi talaga natin may pinagdadaanan alam. yung Tsaka ano talaga siya, ang maganda na lang dito sa mundo natin ngayon, medyo mas aware na tayo that yung mga mental Yes, health oo. problems actually exists. Oo. Nung araw kasi hindi talaga masyado Tama. eh. Parang Hindi na ewan ko kung hindi ko rin din alam though kung ano talaga yung tamang data. Hindi ko alam kung nung araw hindi lang napag-uusapan or talagang sadyang ngayon because of social media, Aha. because of iba na talaga din yung takbo ng mundo, mas madami na din talagang medyo tumatagilid yung pag-iisip. tayo nga, di ba, wala na kami naririnig na may anxiety. Unlike sa mga kabataan ngayon. Yung word na anxiety, mental health, hindi po siya uso nung time namin eh. Yun nga, hindi nga lang natin alam kung dahil nga wala pa tayo masyadong kaalaman. Hindi katulad kasi ngayon, everyone can read about it eh, di ba? Kaya hindi natin napag-uusapan. Or talagang sadyang iba na din kasi talaga yung mundo ngayon. Nakakadulas din talaga ng pag-iisip. Correct. Nakaka-stress kaya. Ang social media is nakaka-stress. Sa totoo lang. Ngayon, yung balik tayo dun sa tanong kung paano, ano yung tanong niya, paano hindi maging katulad nila? Well, maging active lang yung yung correct, utak mo. Correct. Di ba? Okay, minsan naiisip natin, ay nako, kasalanan to ng social media lahat, kasalanan yan ng internet, ganyan. Pero pwede kasi nating, hindi pwede, gamitin natin yung internet sa tama. Ibig sabihin, nandyan lahat ng information, ng brain exercises, di ba? Paano ba lagi mag-iisip yung brain para maging mas healthy siya. Di ba? Yung mga ganon, yung support system, yung mga taong nandyan na sa paligid mo, don't battle things alone. Yan, Try mo talagang your very best na meron kang kakausapin na ibang mga tao. Oo, speaking of kausap, yun ang pinaka-importante para maging active yung utak mo. Kasi kadalasan sa iba na may mga anxiety, nagkukulong. Yan. Ayaw makipag-usap sa ibang tao. So kinakailangan yan para maging active yung utak mo. Alam mo, Jig, sa totoo lang, hindi naman po kami experts. Ulitin namin, hindi kami experts tungkol dito. I'm sure there are a lot of people na nakikinig ngayon na nagsasabing, marunong naman tong dalawang to. Marunong talaga dahil hindi lang namin to alam. Ang mas nakakatakot talaga, Jigs, is, di ba, sinasabi mo, there are some people na nagkukulong, hindi nagkukwento. Merong mga iba that they are battling yung ganyang klaseng mental anxiety na nagsasalita. Alam mo, normal. Correct. Ang sabi nga nila, 'di ba? Kumustahin mo ang pinakamasayahin mong kaibigan. Kasi minsan, kung sino pa yung madaldal tulad natin, meron pala tayong mga battles na hindi lang talaga natin i-share. Kung yung iba, reality nila yung naiimbento nilang scenario, katulad ng sila may-ari ng MOA o may-ari ng health center or whatever, di ba? May mga iba naman napabida naman. Ang reality naman ng mga taong madadaldal is that tatakpan nila yung tunay na realidad. Ang gagawin namin is magdadaldal kami para to make people think that we are okay. At ako isa ako dumaan sa anxiety Sobrang yung hindi ka makatulog, pero hindi makahalata kasi, di ba? Di talaga. Tuloy-tuloy pa rin yung... Sino mag-aakala? Di ba? Wala. Diba? So, may time na umiiyak na ako na... Basta ang pangit ng pakiramdam. Totoo na daw. Hanggang sa yun, siyempre nag-consult na rin sa doktor, may mga gamot na rin na iniinom. Mahirap talaga siya eh. Hindi siya madali. Hindi siya madali. Kaya nga, di ba, Jegs, parang
meron ako isa nakausap na sobrang tindi ng battle niya sa anxiety na sinabi niya, kahit naman sabihin mo sa akin, Nicole, na magdasal ako, hindi kakayanin. Yun sabi niya talaga sa akin. Kasi syempre, as a person na hindi naman ako expert, hindi naman ako medical professional, mamarulang naman talaga ako, Tama. di ba? So isa sa mga sinasabi ko sa kanya, kapit ka lang, magpe-pray ka lagi, ganyan. Tapos sinabi niya talaga yun sa akin, Jegs, hindi naman sa ano yan hindi naman sa prayer, ang dali-dali lang naman sabi magdasal. Pero kung yung utak mo talaga hindi kinakaya, papaano? Hala, sabi ko, hala friend, hindi ko masagot yung tanong mo. Eto na lang sa mga manong driver na namumblema. Eto, di para ba, mawala yung anxiety mo. Ay, nako, alam nyo ba? Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Palibasa. Ang pawala ng anxiety Correct. to. Siningit to ni Diego Bandido, palibasa, hindi na namin masagot yung mga tanong nyo. Oo. Ito kaya namin sagutin. Oo. Ang magbigay ng libreng boundary sa Grab driver na si Kuya William Corpus. Yan! William Corpus, magkaka-anxiety ka pa ba? Ipaldo ka na. Ay, 1,500 pesos. Hatid sa atin ng ACS. Charm Fabcon Purple Eternity. Oh, dahil dyan, paldong-paldo ka. Pero totoo, alam mo, pag halimbawa nakaka-feel akong parang hindi ako makahinga, ganyan. Pag halimbawa binigyan ako ng pera, nakakahinga na ako Diba? malalim. Kasi nga, nasa Oo. utak lang lahat eh. At ang pera, isa sa mga makakapag-divert. Ayan. Pag binigyan, di ba, yung mga magulang natin, pag masama ang pakiramdam, nanghihina, bigyan mo ng pera. Correct, di ba sumasaya? Ako, ganyan-ganyan ako eh. Pero again, congratulations Kuya William Corpus, Grab driver. Dahil sa ACS, Ayan. dahil sa pagmamahal mo sa Love Radio, dahil sa Charm Fabcon Purple Eternity, meron ka 1,500 pesos. Ayan. So, sa mga hindi pa nakapag-register, register na. Correct, dito lang po sa Love Radio, Tama. located at MBC Media Group, CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City. Kasama pa rin po ang kumikinang at tambalan. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nung sinabi yun sa akin ng friend ko na matindi anxiety, talagang sinabi ko talaga sa kanya, hala Freddy, di ka talaga kita matutulungan. Kasi, I mean, if my words are not enough, kung hindi enough yung pag-remind ko about prayer, ganyan, then, baka talagang they just can't help it, Jegs. Kasi 'di ba merong may something sa brain Hindi mo siya makontrol eh. Ikaw na-experience mo yung taong may anxiety, malaking taong may Correct, anxiety. totoo. Yung asawa mo mismo. Ako akala ko talaga, Jegs, dati, joke lang yung anxiety na yan eh. Kasi nga hindi palibasa, hindi ako ma-anxious na person. Hindi ma-anxious na person, ang arte. Kala mo makinis. Hindi ma-anxious na person, di ba? Hindi ako ma-anxiety na person. Nakita ko lang siya first hand dun sa aking asawa. Hindi talaga siya madali, promise. I think hindi lang talaga siguro tayo titigil sa paghahanap ng ways to make things better. Oo. Ang di ko makakalimutan, Jegs, na parang I did what I could, pero ang talagang kahit papano naibsan yung kanyang anxiety, yung aso. Si King talaga, yung aso. Alam mo yon, yung aso Kasi talaga eh. Ang masaklap dito, wala po siyang gamot na iinumin mo. Or meron, pero hindi yun pakalma lang. eksakto. Hindi talaga siya gamot. Pang block lang ng ano. Correct, ng parang utak ganon. mo. Kasi nung niresetahan ako ng doktor noon, ang sabi niya, pang-block lang. Hindi talaga to gamot na mawawala yung nararamdaman mo. Pag may nararamdaman ka na medyo gray area, alam mo nga atake siya, inumin mo na siya para i-block out lang yung mind mo. Kumalma ka lang, kaya pwede kang makatulog, ma-relax. Ayan, correct. So, yun. Pero uulit at uulit pa rin siya until nga ikaw mismo na yung may katawan na mahanap mo, which sa part naman ni Ren, si King. Si King, yung aso. Oo, sa akin naman, sa part naman, simula nung naging active ako sa church, nawala rin. Kaya nag-expired lang yung mga gamot. Totoo, hindi na Hindi ko na nainom. Oo. Meron akong binabasa na libro na hindi ko matapos-tapos. Ang dami kasing scientific terms eh. Pero yun yung isa sa mga pangarap ko. I'm not sure kung meron na dito sa Pilipinas, which is brain scans. So, wala pa daw, hindi ko alam kung nasa talks na magkakaroon yung Pilipinas na ganyan. Kasi daw, ang sabi dun sa book na binabasa ko,
Pagkalimbawa, may problema ka sa puso, punta ka ng cardiologist. Oo. Ang papagawa ni cardiologist, Angiogram. mag-angiogram ka, Oo. kung ano man. 2D echo, Oo, ayan. 2D echo, kung ano man, 'di ba? So ganun din kapag ka ikaw ay may sakit sa kidney, 'di ba? Merong mga scans na gagawin. So dito dun sa US kasi meron na nun. Dito kasi wala pang mga scans. I-scan yung brain. Yung Kasi brain. sometimes, sabawa, makipag-usap tayo sa isang psychologist or psychiatrist. Syempre, ayon sa kanilang pag-aaral, yung mga symptoms na sinasabi mo or kinikwento mo ay symptoms ng whatever. So, dahil din sa kanilang pag-aaral, ito yung gamot na sakto dyan na pang-block or whatever, di ba? Pero ang sinasabi is, yung dun sa brain scans na yan, makikita talaga dun kung ano yung eksaktong nangyayari sa utak. Kaya yun yung gusto ko na magkaroon na sana dito sa Pilipinas. Kasi para makita talaga doon. Yung utak mo. Yung utak mo. Diba? Makita yung utak ko. Di ba makita doon na gano'ng kagulo. Bakit ganito ako? Gano'ng kagulo. Which is exciting, interesting, Hindi di ba? interesting kasi siya. Like dun sa studies na kinoconduct nila, merong isang tao na sinabihan na merong depression or mental health problems, ganyan. Pero and that was according to pag-uusap Dok, ganito kasi hindi ako makatulog sa gabi, ganyan. na-diagnose, So, diniagnose. Without having an actual brain scan. So, syempre, binigyan ng gamot para dun sa mga pamblock nga, pampatulog, pampakalma, ganyan. Tapos, nung trinay niya magpa-actual na brain scan o pinascan niya talaga yung brain, nakita doon na meron siyang, parang nabagok siya early on in his life. So, merong parte ng kanyang brain na parang may clot or whatever na nagiging cause kung bakit siya nagkakaroon ng anxiety. So not necessarily na kung ano man yung mental health issue. So ang ngayon ang sinasabi doon is ngayon alam na kung ano yung eksaktong gamot na pwedeng magpagaling. Nicole, Yun. nabago ka ba dati nung kabataan mo? Sure na sure. Sa dami na tumatakbo sa isip ko. Oo naman. Sure na sure, not once, but maybe 22 times. Pero gets mo, Jeds, yung idea na pag... Targeted siya ngayon. Targeted kasi siya, alam correct. Na. 'Di ba? Pag 2D echo, alam mo kagad. Ano yung para malaman kung may bara? May bara. Kung ano man yung test na yun pag may Ayan. bara. So ngayon kung pag may bara o angiogram or kaya kung ano man yung gagawin, 'di ba? Angioplasty, ganyan. Ayan. Sa 2D echo, makikita yung size ng heart mo eh. Ayan, Ay, mga parang ganon. may heart enlargement True. Tsaka kung mabilis yung yung rhythm, mga ganon. So at least ngayon, alam mo na kagad yung pagka nakikipag-usap ka lang daw. Hindi natin dinidisregard. Ang kinikwento ko po ay ayon sa aking nabasa na hindi ko pa po natatapos. Ayan. So wag niyo po akong pagkatiwalaan. Wala lang, kukwento Wala lang, kwento lang. Para kunwari matalino. Bakit? Nakakaloka. Ayan. May mga nagko-comment. Ano to, sabi ni Jake? Hello, Tambalan. May bagong video ang Think Talk Tea ni Kring King. Yung topic nila ngayon doon can help this topic. Okay. So, about anxiety, yun naman, definitely. siguro. So, yun na lang din naman yung gagawin talaga natin. Yun naman yung kagandahan ng social media. While masakit siya sa ulo, madami ka rin naman pwedeng magawang mabuti dito. Tsaka alam ko ang government ngayon gumagawa na rin ng paraan na may mga may mga hotline na halimbawa if you're troubled, Yan. even mga mga churches, anumang domination, may mga nagbubukas na sila Meron na for counseling. Correct. Kasi Yun. hindi You are never alone, tandaan. Hindi natin talaga pwedeng labanan niya na mag-isa. Hindi. Mahirap. Don't battle this alone, mga kabisyo. Kailangan meron tayong kakausapin. Ayan, si Dennis. Hello, good afternoon, Hi, Dennis! How are you? Yun. Sa mga nakatutok sa atin sa TikTok. Thank you so Maraming much. salamat for following. Ang bilis ng panahon ngayon, na? Kailan na tayong July? July 13 na. Uy, ayos. Malapit na sweldo! Nabuhay. Tingnan mo, pero talaga nakakabuhay. Nag-iiba. Baka Nag-shift bigla yung mo. Nag-shift bigla sumasaya. Oo. Mahina ngayon ang public ka nanlilinom para pambayad sa bills. Totoo. Ay, tutok while in the office work. Galing kay Flor. Na-miss kong tawa mo din, Nicole. Hello. Sabi ni George, watching from Coronadal City. Fan since 2009. Thank you! Salamat! Thanks. Ayan. Yun. Paracetamol. Tama. Yun yung, yan talaga ang gamot Oo. Paracetamol. Oo.
Parang mag-iiba, mag-shift ka agad yung ano, Oo. yung ano, utak mo eh. Correct. Oo. Pag-greet naman ako si Israel Gonzalez. Thank you, Israel. Salamat. O siya. Alright. Thank you so much sa pagtutok sa amin. Ingat po kayo. Sabi pahabol, hi mom, kamusta ka? Ay, I'm okay. Daddy rin. Ikaw ba, Jegs, ito si Daddy rin pagka nakakaramdam niya ng sakit, for example, ramdam na ramdam niya talaga. Ganyan ba kayo mga lalaki? May meme kasi, may video kasi na lumabas akong nadumaan sa feed ko nung minsan na parang babae versus lalaki. So, parang nakalagay doon, mom when she's sick. Tapos makita mo na yung mom nagtatrabaho pa din, household chores, ganyan. Tapos dad when sick, talaga namang nanginginig, nangangatog. Tapos ako naman parang, universal thing ba to? Tingin ko hindi. Kasi sa akin, hindi naman ganon. May mga tao lang din kasi, siyempre given kasi ang babae talaga, yung pain tolerance niya mataas talaga. Oo, sa bagay. So sa amin din, may mga, din yung pain tolerance, kaya nga, di ba, may mga kayang magpatato ng mga lalaki. Sa bagay, may mga lalaking hindi kaya magpatato. Pero kasi, dun sa video na yun, tapos ang daming comments, naisip ko, universal ba to? I mean, madami pala yung ganon. I guess, siguro, medyo, generally ba? Or madaming... Kung comparison between babae at lalaki, syempre, mataas ang pain tolerance talaga ng babae. Ng babae. Di ba? Oh. Anong comment? Kinaya nga natin asawa natin, Sir Jigs. Diba? Tama. So, mataas din ang pain tolerance. Hindi, nakakatawa kasi ganito, hindi nagpa-braces yung anak ko. So, ang prayer ng asawa ko is, Lord, kasi bago magpa-braces, parang may bubunutin na 3 ngipin, tapos bago i-braces. So, isipin mo kung gaano kasakit yun for a 13-year-old. So, ang prayer niya is, Lord, sana naman po, kung ano man yung pain na mararamdaman ng anak ko, bigay mo na lang sa akin. Tapos, yung anak ko, si Princess, sobrang taas ng pain tolerance. As in, mataas yung pain tolerance niya. Pinagalitan niya tuloy yung tatay niya. Sabi niya doon sa tatay niya, ba't ka kasi nag-pray ng ganun? Kaya ko naman. Tama. Tsaka kaya ko naman. Painless na rin din yung pagbunot ngayon. Tawa ko kasi naman yung prayer mo, dad Pero hindi, kasi may ginawa din sa ipin niya. Kaya talagang hinang-hinang talaga siya. Talagang kulang na lang kung pwede niyang gawing popcorn yung antibiotics. Gagawin niya talaga. Pero gets ko, pagka sakit sa ngipin, sakit sa tiyan, yan yung mga mahirap talaga. Hindi mo majo-joke yan Totoo. Ayan, kasi lalo na yung ngipin, damay-damay na lahat Totoo, damay lahat talaga pag ngipin. Promise. Anyways, Ayan. Salamat ng marami sa pagtutok po sa amin. Ito, Thank shout you. out lang muna to. In-drive driver watching and listening 90.7 Love Radio. Oy, thank DCE you. 7430. Ayan. Salamat. Birthday ngayon ng pinsan ni Chian na hindi niya sinabi yung pangalan. Happy birthday! Yan, hello po sa inyo. Alright, so mamaya ulit, kwento ng mahiwagang burno. Yeah, see you later. Bye! Metro's number 1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Apagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ipagkatago-tago nyo na lang po ako sa pangalang Nelia. Ito po kasing buong looban kung saan ako nagre-renta, nakatutok po sa mahiwagang Burnay. Topic nga po lagi ang kwentong binasa nyo sa mga umpukan dito. Ayoko pong mabisto ng mga kapitbahay ko na sumulat ako sa inyo. Hello sa inyong lahat dyan. Shout out sa looban! Oo, sa mga kumukumpul-kumpulan Correct, dyan. sa mga nag-uumpok-umpok dyan. Hello po. Eto na, may entry na Eto. kayo. Hindi nyo lang alam kung sino. Ganito po kasi. Nangungupahan po kami sa isang maliit na apartment sa looban dito sa Maynila. 5 lang po kaming magkakapitbahay kaya halos walang sikreto. Dahil magkakadikit po ang mga bahay namin, kapag may nagprito ng tuyo, amoy sa buong looban. Kapag may mag-asawang nagbabangayan, hot topic na kinabukasan. Meron po akong kapitbahay na itago na lang natin sa pangalang Belen. Parang pag Belen, parang chismosa. Alam mo ba sabi ni Aling Belen? Oo. Ito namang si Aling Belen, may comment na naman, di ba? Meron po akong kapitbahay na itago na lang natin sa pangalang Belen. Pader lang po ang pagitan namin. Isa po siya sa mga una kong naka-close dito sa looban. Palangiti po kasi at laging may bagong chika, di ba? Pero habang tumatagal po, napapansin ko na lagi siyang nanghihiram ng mga gamit sa akin. Nagsimula po sa walis tambo dahil maalikabok na daw sa sala nila at pudpud na yung kanya. Sinundan po yun ng extension cord dahil pumutok daw yung sa kanila. Tapos phone charger dahil nubat na daw siya at ginagamit na anak niya yung sa kanya. Monoblock chair dahil may biglaang bisita. Malaking kawali dahil magluluto ng pansit. Sa dami ng hinihiram ni Belen araw-araw, parang mas kumpleto pa po yung gamit namin sa bahay nila kaysa sa bahay namin. Hindi bumabalik. Oo. Hindi naman po ako madamot pero ang tagal po kasing magsoli ni Belen ng gamit na hiniram niya. Inaabot po ng ilang araw at minsan lampas pa ng 1 linggo. Madalas po ako po yung nahihiyang mag-follow up. Ang mas masakit pa kapag sinoli niya yung hiniram niya, madumi o kaya may sira. Yung walis tambo, pinangwalis sa basa kaya maputik. Yung phone charger, biglang hindi na gumagana. Yung monoblock chair, umiksi yung isang paa. Anong ginat-ngat? Ginat-ngat nila. Pero ang pinaka-tumatak sa akin ay yung nangyari nito lang Sabado. Uy. Magluluto po kasi ako ng spaghetti dahil birthday ng bunso ko. Naalala ko na hiniram ni Belen yung malaking kawali ko kaya kinatok ko siya para kunin. Ang sabi niya, sandali lang daw dahil may laman pang menudo. Kinailangan ko maghintay ng 1 oras para mabalik ang kawali. Madumi pa nung sinoli. Mula noon, nagdesisyon na ako na hindi na ako magpapahiram ng gamit. Kaya nung kumatok siya kinabukasan para humiram ng tabo dahil magdidilig daw siya ng halaman, sinabi kong gagamitin ng asawa ko dahil maliligo siya. Aba, biglang nag-iba yung mukha ni Belen nang hindi ko pagbigyan. Kinahapunan, naulinigan kong bumabangka si Belen sa umpukan. Kinikwento yung isang kapitbahay daw na akala mo babait pero tabo lang ayaw magpahiram. Ayan na. Very Belen, no? Hindi ako nakatiis kaya lumabas ako at kinausap ko siya na maayos. Sinabi kong hindi ako madamot. Napagod lang ako kasi tuwing humihiram siya ng gamit namin,
ako pa yung nahihiyang kumatok sa kanila para kunin. Kaya ang sabi ko, hindi na muna ako magpapahiram dahil gusto kong makumpleto ang mga gamit namin sa bahay. Hindi sumagot si Belen pero nakasimangot at padabog itong pumasok sa bahay nila. Hindi na ako pinansin ni Belen ngayon tulad ng dati. Ramdam ko din ang talim ng tingin niya tuwing magkakasalubong kami. Napapaisip tuloy ako kung tama bang ginawa ko. Ganon din po ba ang gagawin niyo kung may kapitbahay kayong tulad ni Belen? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Nelia. Kahit hindi ka na magtago sa pangalang Nelia, alam Correct. na ng lahat. Alam na dyan sa looban. At kung mas tumalim man ang paningin ni Belen, Oho. dahil alam ni Belen na siya ang hot topic sa tambalan today. Tama. Lalo pa sabi mo, 5 lang kayo magkakapit-bahay Oo. at nagkakarinigan. But anyways, nung una, nag-iisip na ako ng opinion nasasabihin kay Nelia. Sasabihin ko na sana, kasi naman inalaw mo. Oho. Kasi naman hinayaan mo na hindi mo kinukuha. Kaya ganyan, ayan, umabuso. Pero dun sa bandang dulo, ano naman pala, si Nelia ay nagsabi ng kanyang Oo. damdamin. Correct. Sinabi niya Ni-real talk niya na. ni-real talk niya naman. Oo. So very good. Oo. Alam mo, may mga tao talagang kapag alam nating nega ang epekto ng mga taong ito sa buhay natin, hindi na dapat natin sila pinatatagal sa buhay natin. Nega nga eh. Tama. Alam, problema kasi ng mga kagaya nyo ng mga people pleaser, di ba? Ayan, correct. Pag people pleaser kasi tulad ko, lagi namin iniisip yung iisipin ng iba, ano kaya sasabihin, baka Ayaw sabihin, kong ang damit, makasakit. makasakit. Kaya lang siguro, meron din mga people pleaser na nagmamature na din. Katulad yes. ko, Mhm. na hindi ko na rin masyadong iniisip. ini-ignore mo na sila. Ini-ignore ko na lang kasi hindi naman sa lahat ng oras kailangan ko talagang pagbigyan. Oo. 'Di ba? So ignore na lang, scene zone. Bahala na siya kung ano man yung maisip niya tungkol sa akin. At least ako hindi ako naabuso. Oo. At least ako hindi nagagamit ko yung mga tabo, kutsara, tinidor, kawaling malaki at Tama. nandiyan yung monoblock na pantay-pantay yung paa. 'Di ba? So kung if a person is on a bigger scale, mga kabisyo, hindi lang sa eksena ni Nelia, pero para po sa ating lahat. Kung yung taong yon walang ibang ginawa sa iyo kundi bigyan ka ng sakit ng ulo, sama ng loob, perwisyo, bakit tumatagal yan sa buhay mo? Ayan. And definitely si Nelia mahaba ang PC nito. Mukha naman. Kasi isang beses, 2 beses, 3 beses, makikita mo na yung red flag Hindi ka na magpapahiram. Correct. Pero dahil nga Malaki sige, ang puso, oo, mahaba ang pasensya, correct. 'di ba? Hanggang sa, ito yung tandaan din natin na sa ginagawa natin yan, tinotolerate din natin ang hindi nila magandang pag-uugali. Correct. So, partly in a way, hindi rin natin sila masisisi kasi tinolerate nga din natin True, Hinayaan. totoo. And good for you, Nelia, dahil Correct. tinoldukan mo. Tama. O ngayon, kung talagang sadyang matatalim ang mga tingin ni Belen, talagang sadyang alam mo, feeling ko naman in time, magiging kalmado na rin lahat. Oo. Kasi kayo rin naman ang magkakapit-bahay, Tama. di ba? Sa ngayon, medyo masama ang loob niya. Oo. Normal lang naman din talaga yon para sa taong hindi pinahiram. Mga ganun. Pero it is what it is. Huwag kang, wag kang magbe-bend. Okay na yan. Tama. Okay na yan. At least matuto siya, di ba? Tsaka yung mga kapitbahay mo na inumpukan niya tapos binigyan niya ng mga istoryang kakaiba. Pag sila naman ang hiniraman at na-experience na nila first hand. Alam niyo na, sa mga taga-looban, pag may Correct. nanghiram, yan si Yan Belen. yun. Confirm. Pag may nanghiram ng tabo, si Belen yan. Kasi hindi siya pinahiram ng tabo ni Nelia. Yan. Pero totoo, malalaman din yan ng ibang tao. Kahit na kunyari, mag-badmouth ka. Pag sila mismo merong first-hand experience tungkol dun sa negativity of that person, sila na mismo yung magja-judge na nga, no, tama. Wala namang problema doon sa panghihiram. Wala. Basta importante kasi yung maibalik mo rin kung paano mo siya hiniram. Correct. Yun mo rin din siya Isusole. ibabalik. Alam ba, kung malinis mong hiniram, ibalik mo rin din ng malinis. Diba? Na-imagine ko yung sinoling kawali na may dikit-dikit pang menudo. Diba? Pambihira. Ikaw na nga itong nakikiusap. Oo. Ikaw pa itong makapalang mukha. Ang masakit pa dyan yung non-sticky mo na Na makawan. pan. Tapos Oo. biglang Kiniskis. Ako po, patay tayo dyan. Yun din. Tingnan mo, na-imagine ko na nga yung walis tambo Oo. na dapat hiwa-hiwalay at tuyo na Oo. naging basa kasi
inano sa putik. Di ba nakakainis? Napapaputik ka talaga. Okay na yan. Good for you, Oo. Nelia. Good riddance. Ayan, kasi parang tinanggal mo yung toxic sa buhay mo. Correct. Kasi nagiging toxic na eh. Oo. Ayaw natin ng mga ganyan na may mga toxic sa buhay po natin. Yun lang po yun. Yun yung, I think, talagang lesson na ini-impart ni Nelia sa atin pong lahat. Na kapag ka meron pong toxic sa buhay natin, Oo. lason po yan eh. Toxic, toxin, lason. So, I-release do you na. allow, di ba? I-allow mo ba na magstay sa'yo? Correct. Alam mo nang ang lason siya sa'yo. 'Di ba? Kung alam mong yung taong 'yan na nagiging dahilan kung bakit lagi ka nagsisinungaling, ba't ka magsasama sa taong yan? Kung yan yung taong dahilan kung bakit nagpaka-addict ka sa isang bisyong hindi mo dapat kaadikan, bakit patuloy ka nagsasama Correct. sa taong yan? 'Di ba? Minsan masakit din yung proseso sa pagtanggal ng True, toxic. Di ba yung mga totoo. napapanood natin sa pelikula pag kinagat ng ahas, kakagatin, sisip-sipin, Correct. tapos idudura. Tapos idudura. Totoo. Masakit yung prosesong yun. Oo. 'Di ba? Pero that's the only way eh. Oo. Idura mo eh. Correct. Hindi siya nakakabuti sa iyo eh. And the same goes kabisyo kapag ka ang impluwensya ng tao ay mabuti para sa iyo. 'Di ba? Kung mabuti ang impluwensya ng tao sa iyo, magsasama ka doon sa mga ganyang klaseng Yes. tao. Oo. 'Di ba? Kung alam mong pagkasama mo siya, mas nagiging kang mabuting mamamayan ng Pilipinas, o kaya pagkasama mo siya, nagiging mas mapagbigay ka, mapagpasensyosa, 'di ba? Hindi doon ka nagsasasama. Oo. Hindi yung sumasama yung ugali mo lalo kapag kasama mo siya. Ayan, so kayo na nagkukumpul-kumpulan dyan ngayon sa looban. Ayan. Anong masasabi nyo? Correct. Kanino kayo nagsasama? Yang umpukan na yan dyan sa looban, di ba? Ay, ngayon Kayo. Magtatanong nga, sino kayo yung Belen? Mars. Baka ikaw yung Mars, ah. Uy, hindi Hindi tabo yung hiniram ko. Panty. Good luck. Ayan. Good luck po sa mga pinagsasamahan po natin. At ganun din po mga kabisyo, kaya nga na-create yung kasabihang birds of the same feather Yes. flock together. Oo. Kasi kapag kung sino yung, di ba, tingnan mo, kung sino yung mga matatalino, sama-sama din sila. Oo. Di ba? Kasi Tapos, yun yung nila common Oo. ground eh. Saka huwag kang magtataka kung ikaw halimbawa gusto mong magnegosyo pero hindi gumaganda yung negosyo mo kasi sinasamahan mo mga manginginom. Correct, totoo. Paano naman? Paano? Di ba? Kaya ang samahan mo yung kaya kung minsan 'di ba may mga tao tayong naririnig na eto wala naman walang natapos na kurso pero yung diskarte niya yung parang nagsa-sidekick siya ng mga businessman. Correct. From there, yung inutos-utusan lang, from there natututo siya sa mga kwentuhan. Magugulat diba? ka na lang na nagkaroon Mas mayaman pa siya sa'yo. Oo. Di ba? Kumbaga you have to pick their brains. Yun ang Correct. pinaka-importante. Magsasama po kayo sa mga maayos na tao. Kung Oo. magkukumpul kayo at mag-uumpok-umpukan, siguraduhin po ninyo na yung mga inuumpukan ninyo, kinukumpulan po ninyo ay may positibong epekto sa buhay ninyo. Tama. Kasi Oo. kung wala rin lang, di wag. Okay, so maghiwalay na kayo. Correct. Yung mga nag-uumpukan dyan at chismis na naman ang buhay ng iba, Oo. pinag-uusapan. Hiwalay na! Ayan. So ano mo expect nyo kung laging chismis ang pinag-uusapan True. ninyo? Wala kayong na-absorb na Correct. bago. Samantalang kung nagsasama ka sa mga taong walang ibang ginawa kundi maghagilap ng pera, di ba parang na-encourage ka din na, Yan. grabe siya, no? Parang di siya tumitigil sa pagtatrabaho, lagi siya naghahanap ng pagkakitaan. Ikaw din, Correct. may impluwensyahan ka din. Ayan. Ganon. So pwedeng ito yung mga perspective, pwedeng sumali kayo sa samahan sa church o samahan sa barangay na nagbibigay ng mga seminar ng mga, Ayan. 'di ba, yung pwedeng pagkakitaan. Correct. Ganun yung mga pinagsasama. Oo. Itigil na po natin yung pagsasama sa mga masasamang loob. Hindi po nakakaganda. Tama. Sa bagay, sabi nga nung iba, nilalagnat sila kapag walang chismis. Wala namang problema doon yung mag-umpukan dahil sa Oo. chismis. Nangyayari talaga Oo. yung pampasaya naman ng life yan. Correct. Pero dapat wag lagi. Oo. Tsaka Oo. positive, tsaka yung hindi nakakasira ng buhay. Totoo. Doon tayo sa... Pag-usapan nyo yung paano ma-elevate yung buhay nyo. Correct. Yun yung mga pagchismisan nyo. Parang, Oo. huy, Ano bang meron magandang ako- pagkakitaan, Oo, correct. Mars? Ganyan. Mars, ano bang mga magandang mga pwede nating activities para maging healthy? Mga Tama. ganon. Mga Oo. ganyang usapan. Bubuo ba tayo ng Zumba? Tayo mag-instructor para may kitain tayo? Yan, oo. Donation True. lang. Mga ganyan ang usapan sa looban. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Ayun, mga Mars. Oh, 'di ba? Alam na this dyan sa looban. Alam na this. So, Nelia, kung galit na galit na galit na galit sa si Belen, malamang nakatutok sila today. Alam na nila. Oh, well, ikaw naman, Belen, kung nakikinig ka, this is for your own good din. True. Na matuto din tayo, di ba? Correct. Based sa mga experiences natin, na baka ito din yung pamamaraan way na parang maging independent ka rin. Yes. Kasi dependent ka sa ano, na mag-invest ka rin din sa sarili mong gamit, di ba? Tama. Kasi wala na nagpapahiram. Anong choice mo? Eh di, ikaw na din, gagawa ka ng sariling Yes, paraan. oo. Hindi ka So- naman sa lahat ng oras. Okay lang naman yung mga biglaan eh. Oo, yun. Pero yung wala kang tabo, pandilig ng halaman, ano ba? Paano kayo naliligo? Sabihin mo doon sa Oh. bili kayo ng ice cream. Kaya nga, Tapos pwede yun. itabi mo yung ano. Ano di ba yung sa ice cream lalagyan? Pwede Oo. pantabo yun eh. Ayan, oh. Tabo lang wala. Diyos ko po, tabo. Naintindihan ko minsan yung mga malalaking kawali. Oh, yan, yan, kasi yan, hindi oh. lahat, kunyari, mga hindi kayo nagluluto. Oo. 'Di ba? Gets natin yan. Pero tabo, ultimo, tabo. Diyos ko naman, kalurke. Kayang bilhin yung tabo. Ayan. Kayang pag-ipunan yung tabo. Oh, sabi ni Condi, Mars, ano bang maganda pagkakitaan? Pahiram ng 500, balik ko rin bukas. Ayan. Mga linyahan ng ano eh. Mga linyahan ng mga hustler. Mars, ano mo pagkakitaan? Pero mga 500, balik ko bukas. Nakakaloka. Etong makakabago ng buhay natin na tanong. O ano? Kung nainlab ang ibon sa isda, saan sila titira? Diba? Sa utak mo, di ba? Na nakaisip niyan. Tama. Ay, nako. Oo. Shoutout sa BM Sa loob Soda Terminal. Sa loob ng bahay mo, sa aquarium. Ayan, Oh, pwede. diba? Ayun. Shoutout po sa toxic na kawork ko. Shoutout natin si Jimboy Agapinan. Ayun. Galing kay Bisor Anlen, di ba? Ayan. Sobrang real talk eh, no? Ayan, yung mga toxic talaga yung nilalabas yan. Oo. Lumayo kayo. Layo. Parang same as yung mga kinokonsumo sa social media. Mhm. Kung yung vlogger na yan, content creator na yan, nagiging dahilan kung bakit mas lalo kang maiksi ang presensya o kaya naiinis ka, Oo. bakit mo fina-follow? Oh, tsaka kinakailangan yung mga toxic na yan, kinakailangan mo rin i-real talk. Baka hindi nila alam na toxic na sila Pwede. eh. Oo. Pwede. Akala nila, that's their normal. So, Oo. akala nila, normal sa lahat. Oh, kaya minsan i-real talk nyo rin din. Raymar25 says, shoutout sa asawa ko na nagre-relax. Salamat, Idol Nicole. Hindi mo sinabi yung pangalan ng asawa mo. Hi, Ma'am Nicole. Nakita po kita sa Macau Airport last April 3, 2026. Uy, anong ginagawa ko doon? Kung nag-free taste na naman, ano? Malamang Totoo. nahuli ka nag-free taste. Yun yung ginawa din namin nung nag-Macau kami. Diba? Oo, Dun kasi sa- busog ka na dun eh. Ay, oo. Tubig lang yung kapital. Tubig lang o kaya kanin. Di ba? May sarili kang kanin. Actually, Tas- gawain ng mga Pinoy daw doon eh, na Correct. nagtatrabaho. Alam mo, eto nga sabi ko nga kay Princess. Pagka ganyan na, 'di ba sa Macau, ano 'yun sa Isang Senado mahabang Square. street, oo. Isang mahabang street 'yan. So, titikim ka ng mga masarap 'yun, yung mga beef jerky, Oo. 'di ba? Titikim ka ganyan. Magtatanong-tanong ka din. Itong anak ko, alam mo, pagkatapos tumalikod, sabi ko dapat medyo tanong-tanong ka din how much. Oh, yan, oo. Biglang Acting-acting kain ka na. Kumain ka lang talaga eh. Halatang halata eh, 'di ba? Oh, masarap pa to. Oo, diba? masarap ba to? Magkano po? Ayan, check namin later. Yeah. Mga small talk. No, oo. okay. Pag What about nabitin- this one? Yeah, di ba? O kaya, ano po yung spicy? Ganyan. Ganon. Tapos sige, balik na lang kami. Oo, Tapos na naman sa kabila. correct. Mali yung desisyon namin nung time na kami, di inikot namin yan. Isa, tikim-tikim kami. Meron kaming buffet pagkatapos. Maling-mali. Ay, oo. Dapat hindi. Dapat Oo. wala kang schedule ng buffet. Oo. Kasi dun pa lang, busog ka na eh. Oo. Ay. Kasama niyo po yung asawa niyo at anak niyo po. Nahiya lang po ako magpa-picture. Sabi ni ano ba yan? Justin Egwit. Oo. Basta yun. O Pag, yun. pag O, next nakita niyo si time. Nicole kahit saan, lapit kayo. Lapit lang kayo. Mukha lang po ako nangangain pero promise hindi. Ayan. O siya, salamat na marami sa pagtutok ha. Thank you mga kabisyo. Ingat po kayo. Ingat kayo today. Okay, bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot!
Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko!
dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Wala nang ibang gagawin kundi manampal ng 1,500 pesos. Isa na naman driver ang paldo! Knows no boundaries. Knows no boundaries. Boundary time na! At ang paldong driver ay nagmamaneho ng InDrive with plate number NKT7654. Congratulations, Kuya Adrian Bernardo. Adrian Bernardo! Bernardo, paldo ka ngayong araw na ito. Meron kang 1.5 batid sa iyo ng ACS. At ang Charm Fabcon Purple Eternity. Sarap naman ang 1.5. Basta Oo. bata mo kami, Adrian Bernardo, Tama. O pwede kang magpetiks-petiks kung nasang ka man. Correct. Basta yung 1.5 mo, mapapasayo yan. Ayan, pwedeng antayin mo na lang or kung trip mong makita at makadaupang palad kami, Yan. pumunta ka dito sa aming himpilan. True. Kung trip mong himasin. Tama. Pwede! Kung gusto mong himasin, ano ba pwede mahimas dito kay Maratoni? Parang wala. Ay. Chares. Yung legs Marami niya. yung legs, no? Oo, kung may mga muscles na Yan, ba? nakakatakbo. Correct. Ayan, pwede Oo. kang pumunta dito. Tama. Ayan. Ay nako, congratulations at sa lahat ng mga kabisyo natin, mga chuper. Congratulations po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakapag-register, simpleng-simple lang gagawin. Punta kayo dito sa aming himpilan, magpa-register. At sa mga hindi naman makapunta dito, dapat nakatune in ka lang sa 90.7 Love Radio. Correct ka. Kasi malay mo, pag nasakyan ka namin, edi basic. Pasampal ka na ng 1.5. Yan. O, di ba? O siya, kami po i-exit na. Dahil susunod na po ang Maratoni. Sa kanyang programang Love Trip! Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadig. Kailangan pahinga ako po, si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wish I could be the one
someone who could give you love, the kind of a love you really need. Wish I could say to you that I'll always. Metro's #1 Love Radio. Basic!